Ah. Uh, Lamig ah, mga kabizda, sobrang sarap. Ang init kasi ngayon mga kabisak. Ah, uh, ngayong araw, umabot ng 40 degrees yung ano temperature ngayon. Ang sarap, imagine 40 degrees. So madali ang vlog lang ito mga kabizda. Siguro mga 8 to 10 minutes na vlog lang ito mga kabisak. Meron lang isang nag-comment dito no, sa vlog natin. Actually, many times niyang kinomento. Kaya naisipan kong gawin siyang vlog content. And hopefully na mag-comment kayo mga bisdak yung may, meron pang mas magandang suggestion no, para sa akin para matulungan natin yung nag-comment mga bisdak, na mas ma-enlighten yung mindset nila at mas ano mas uh, alam nila yung gagawin nila sa pathway kung ano yung tatahakin nilang programa para makapunta sila dito sa Australia at hopefully maging permanent resident. Kasi yung question niya, Ma'am ito. Any advice, what's the perfect pathway to have a permanent residency So, ano daw yung advice ko kasi nag-comment siya sa channel ko. Ano daw yung ma-suggest ma ma ko na maganda nilang gawin na perfect pathway. So, ginamit yung word na perfect, mga abisnak, no? Pathway to become a permanent residency. So, wala talagang perfect, no? Perfect na pathway. So, yung sagot ko dyan is depende talaga sa circumstance or sitwasyon ng bawat tao. So, yung nakakaalam lang na ah... Uh, I don't want to use the word perfect, mga dahil kasi alam niyo pag nag-apply kayo ng visa sa Australia or kahit anong country, walang kasiguraduhan. Yung pwede mo lang gawin is to strengthen yung application niyo, pero end of the day, yung mag-approve niyan is nasa immigration officer. talaga, no? Kung saan niyo gusto mag-apply. It's not only sa Australia. Kaya wala talaga siyang pinaka-perfect for me, ha? Pero what you can do is you can strengthen your application. You, you can submit lahat ng mga documents na sa tingin mo mas makakapa makakatulong na magiging solid yung application mo, no? So again, going back sa questions, yung sagot ko, first, depende sa sitwasyon ng uh, aplikante ng tao na gustong mag-apply dito sa Australia at maging permanent residency. Dito sa Australia, they are very big sa skills and qualifications, mga kabisdak. Uh, qualifications in terms of academic, ano yung natapos nyo sa Pilipinas ah uh, yung bachelor's degree, kung high school, high school graduate kayo, or nakapagtapos kayo ng college, yung preference is nakapagtapos talaga mga kapisak nyo yun, yung mayroong bachelor's degree. Pero ngayon, actually, pwede na mag-apply dito yung mga high school din. Alam ko mayroong mga programa, pero I don't want to explain that. Uh, I suggest mag-consult kayo sa license immigration agent. So they're big with skills din. Skills, when you, said skill, when you say skills, ano yung mga Sorry ma'am is that? yung ano yung naging trabaho nyo yung linya ng trabaho nyo at ilang years kayo sa trabaho nyo halimbawa for example isa kayong engineer so yung skills nyo bilang engineer so gaano katagal Three years one year five years ten years so the longer na yung experience nyo the more better nyo na mas maganda mas magiging maganda yung application nyo and then dito sa australia mga mga kabisdak marami silang ano options maraming Maraming iba't ibang klase ng visa na pwede nyo applyan dito. So, meron silang, halimbawa lang, magbanggit tayo ng 3 or 5. So, merong first, yung skilled worker visa or yun yung mga permanent resident visa na mga yung visa 189, visa 190, marami pa yan mga kabisdak. So, yan yung mga halimbawa, yung mga engineers na sa Pilipinas, engineers sila, tapos dyan pa lang sa Pilipinas, ah uh, nag-apply na sila no dito sa Australia ng permanent resident at then na approve ni Australian government and then yun maganda yun yun yung perfect na sa kanila na pagpasok dito permanent resident na sila kagad so meron namang iba na uh, medyo nahirapan sila sa ganung paraan na PR na kagad yung pagpunta dito so yung pinili nila yung maging student visa and I tell you mga kabisdak ang dami ang dami student visa na na dito ngayon sa Australia currently at ang daming dumaan sa pagiging student visa bago naging permanent resident at citizen. So, isa na kami doon mga kabisdak. No? So, para sa amin, uh, yung pinaka-perfect or magandang uh, pathway na ginawa namin dati no? years back uh, dahil sa sitwasyon namin, yung pinaka-magandang pathway na ginawa namin that time is pagiging student visa. So, 'yun yung pinili namin mga kabisda kasi 'yun yung pinaka pinaka-fit ba, pinaka-swak talaga sakto sa sitwasyon namin. So, depende no, kaya nga depende sa sitwasyon ng bawat tao, depende kung ano yung natapos niya, yung yung experience niya sa trabaho, yung pera, may financial capacity ba, siya so depende talaga. So, walang perfect na halimbawa, oy ganito ako, ganyan, dapat ito yung itong visa, yung uh, susunod ko ito at ito lang, parang nagiging kabayo ka na ba na wala ka na ibang you're not open already sa ibang options kasi ang daming options mga na yun no? nga yung skilled worker visa to PR yung visa 189 190 merong student visa merong work visa mga din so halimbawa nasa Pilipinas ka pa lang at fortunately So, sobrang swerte mo na tao at nakahanap ka ng employer dito sa Australia na willing kang sponsor ng work visa. So, pwede din yun mga bisdak. Although hindi siya permanent residency, pero meron pathway to become a permanent residency. Kasi yung mga work visa, after a couple of years, pwede ka na mag-apply ng permanent residency. So pwede din yung mga kakabisak na work visa. So meron din silang tinatawag na regional visa. Ano pa? So meron din guardian visa, meron din partner visa. So yung partner visa yung nakapagpangasawa ng, ng Australian or permanent resident or citizen. So yun, uh, Uh, Mayroon din mga uh, cases na ganun mga kabisdak. Ang dami, ang dami pa nga mga kabisdak. No? So I suggest kung balak nyo na pumunta dito at hindi kayo sigurado kung ano yung pathway na pipiliin niyo para makapasok sa Australia at uh, and then ultimately maging permanent residency, open niyo yung computer niyo mga kabizdak, Google, and then punta kayo sa website ng immigration mga kabisdak. No? And then, yun nga, kung sa tingin nyo makakatulong yung pagpapanood sa mga content creator, katulad ko, mga vlogger na nag, na, minsan nag-discuss about buhay Australia, yun, panoorin nyo sila mga kabisdak. And yung pinaka-the best talaga mga kabisdak, I highly, highly suggest is mag-consult kayo mga kabisdak sa migration agent, licensed migration agent, yung legit talaga, may credibility, meron na silang experience, no? meron na silang ano, uh, marami ng aplikante na dumaan sa kanila, the best yun mga kabisdak. May mga swerte talaga mga kabisdak no, na kasi so, pinaghirapan din nila, I, I, mean, very deserved din nila no, sa Pilipinas pa na napakaganda na experience nila, meron silang qualification, um, skilled worker, especially yung sa mga engineers, yung IT, yung mga nurses, yung mga doctor, yung sa healthcare, ganun mga kabisdak. Um, ang laki ng chance nila na pagpasok nila dito is ano na permanent resident kasi ang daming opportunity just to be honest ang daming opportunity kasi yun nga um, ano priority or pina prioritize prioritize sila ng Israeli government kasi alam ng Israeli government na yung skills nila makakatulong dito sa Australia alam nila no na magiging useful ba para sa kanila mga kabisdak so union yun. pero yun, uh, yung yung iba naman na uh, hindi skilled worker na walang ganung opportunity sa Pilipinas pa lang uh wag kayong ano mawalan ng pag-asa kasi ang dami again ang daming options uh yung iba let's just say yung student visa no so pag pinili niyo yung student visa or work visa makabisa or yung iba't ibang klaseng pathway wag kayong ano maggive uh, mag up at mawala na pag-asa pag hindi hindi kayo naging permanent resident kagad in one year or in two years kasi hindi siya ganoon kadali maaksa as in hindi siya ganoon kadali mostly siguro nasa three to six years yung ano yung 3 to six years yung processing nila no para lang makuha yung ano nila yung yung status na pagiging permanent residency and then ano mga Zach, um malaking, maraming factor mga kabisdak no para makakuha ka ng permanent residency dito as long as uh, na hit mo yung requirement na again skills and qualifications so what i meant is for example isa ka ano uh, nak nakapagtapos ka sa Pilipinas ng college tapos yung yung course mo is sa tawag nito nasa, nasa, skilled work skilled worker listahan ba ng immigration meron silang point system na tinatawag mga kabisdak so ang pagkakalam ko nasa 60 points or 65 points. So, kung nahit mo yung 60 or 65 points minimum score, pwede ka mag-apply dun or mag-submit ng EOI or Expression of Interest, mga kabisdak. No? So, maraming factor para makakuha ka ng Expression of Interest. First, kaya sabi ko sa kanila, yung Australia, they are very big sa um, qualifications, academic, kasi pag nakapagtapos ka ng college, meron kang degree degree holder ka, yung points nun is napakalaki mga kabisdak. ah uh, nakalimutan ko, but I think nasa 20, 25, or 30 points. So imagine mga kabisdak, no? so ganun siya kalaki. Tapos yung edad, napakalaking factor din yung mga kabisdak. The younger you are, I think the higher yung, ano, yung points, pero pag medyo lagpas na sa kalendaryo, meron pa ka rin points mga kabisdak, pero parang konti na lang. Tapos English exam, ah uh, yung IELTS or PTE, ah uh, tawag nito. Tapos kung meron ka experience sa Pilipinas na nasa ano din na sa talmasak na sa linya ba ng uh, qualification mo so the longer yung experience mo let's say five years ten years the more higher yung points pero ito lahat mga pinagsasabi ko mga zak hindi siya ganon kadalihan na okay meron pala ganito meron ng five years meron ng points hindi kasi lahat yun mga kabisda kailangan mo magpa-assess so kailangan mo magpa-assess sa mga uh, governing body kung ano yung profession nyo. Halimbawa, mostly VITA Assess, uh, mga kabisdak. So, yung experience mo sa Pinas, ipa-assess mo sa VITA Assess, yung assessing body dito sa Australia. Tapos, sila nang bahala mag-decide na kung five years experience mo, equivalent ba yun ng three years or four years. But again, mga kabisdak, ito na mention ko, very small, ano lang to portion na kailangan nyo pang i-research, mga kabisdak. No? Kasi ang daming information na kailangan yung pag-aralan pag kung balak niyong pumunta dito. So, babalik lang ako sa tanong, perfect pathway. Again, um, ikaw or si aplikante na mismo yung nakakalam, no? Kasi depende sa sa circumstances mo, sa sitwasyon mo, kung nakapagtapos ka na pag-aaral, ano yung degree mo, ano yung course mo. Si, ano kasi yung, yung nagtanong, limited yung information natin sa kanya. Hindi niya sinabi kung ano yung profession niya, um, meron ba siya experience so kaya very ano mga Zach, parang ano din uh, hindi tayo makapagbigay ng straight to the point na parang answer sa kanya na makatulong pero again uh, hopefully nakatulong tong video na to mga kabisdak no so yun lang yun mga kabisdak i'm not sure kung maganda yung pagka-explain ko pero kung meron pa kayong question mga kabisdak no parang nagustuhan ko tong ganitong content no, na pag meron kayong question or mag-email kayo biz.oz at yahoo.com babasahin ko, gawin ko ng content tapos please mga kabiza kung meron kayong uh, gustong i-suggest din sa mga sa mga nag-question, sa mga nag-email sa letter center, i-comment yung mga kabiza kasi alam ko mas magaling pa kayo na mag-advise no, or magbigay ng suggestion kasi ako minsan ang hirap kasi siyempre nagtatagalog pa ako, hindi ko dialect yung Tagalog talaga. Pili lang yung mga words ko ba. Tapos itong vlog ko, Mavzak, alam nyo, raw vlog to, uh, hindi to siya scripted. So hindi to fake. So wala akong, hindi, ko, hindi ako prepared ko. Ano yung sinasabi ko ngayon? On the spot, yun yung nasa isipan ko mga kabisdak ba? So, yun lang yun mga kabisdak and I'm not sure kung nasagot ko yun ng tama mga kabisdak or nalinawan naliwanagan ba ito nag-comment so I'll, i'll try to answer again no so what's the perfect advice para maging permanent residency yung nabanggit ko earlier depends on your sitwasyon kung ano yung natapos mo sa na pag-aaral sa Pilipinas tapos ano yung experience mo so kung yung current sitwasyon mo hindi ka skilled worker na yung hinahanap ng Australian government so yung pwede mong gawin maganda mong gawin is siguro student visa pwede mo siya consider or ano pa student visa or maghanap ka ng employer yung working visa pero kung meron ka namang, isa ka namang skilled worker sa Pilipinas let's say engineer ka isa kang nurse isa kang IT professional or dentist or physical therapist, ano pa dyan. Basta nasa listahan. Meron kasi listahan ang Israel Immigration, mga kapisdak. Like, Search lang skilled worker list in Australia. Lalabas yan. Kung yung, yung profession mo nasa listahan nila, yun, pwede ka mag-apply, magpa-assess sa kanila para sa Pilipinas pa lang, dyan sa Pilipinas pa lang, pwede ka na mag-apply ng permanent resident no Hindi mo kailangan pumunta dito at saka ka mag-apply ng PR. So, hindi, pwede, dyan, pwede na kaagad, no? As long as na-meet mo yung requirements yung points system i i think nasa 60 man ata yung minimum points so as long as nahit hit mo yun pwede kayo mag-submit ng EOI or expression of interest mga bisdak so kay isang skilled worker tandaan niyo lang mga bisdak bawat skilled profession iba't iba yung assessing body iba't iba yung requirements halimbawa sa nursing yung assessing body is yung AFRA so iba yung requirements ng nursing So sa engineering naman, yung Engineers Australia, EA, tama ba ko? <laughs> Basta research nila mga sa Ibat-ibang ano, profession, ibat-ibang assessing body. So yun yung parang magiging first step nyo, magpa-assess kayo. So kung maganda yung resulta ng assessing ng assessment niyo yun pwede na kayo mag-submit ng ano submit na yung ano niyo yung uh, expression of interest para maging permanent resident dito And again, sa mga hindi skilled worker, don't lose hope. Maraming options, maraming different types of visa dito sa Australia. Research lang. And then yung pinaka-common na ginawa is yung student visa. So, but mga kabisdak, if you if you think na gusto nyo mag-apply ng student visa, you have to discuss talaga no, properly sa asawa nyo, sa misis niyo sa partner nyo, sa buong family. Kasi napakataas, napakahaba at napaka-challenging na journey. It's not a 1, 2, 3, mostly 5, 6, 7, 8. Means yung iba umabot pa ng 10 years journey bago makuha nila yung permanent residency at maging citizen mga kabisdak. Alright, so hanggang dito lang mga kabisdak noon. Pasensya na kung hindi nyo, medyo naguluhan kayo sa explain ko kasi nanibago pa rin ako mga kabislak na magsalita uli no, sa harap ng kamera, kamera na ganitong content ba, specific question kasi mostly ginagawa ko na sa labas, naglalakad, napapakita ng mga mga views, mga ganun. So, but hopefully, I'm hoping na makabalik uli yung otak ko, ma- ma-fine-tune uli, no? Ma-tune in uli na gagana siya at makapag bigay ako ng mga ideas. so right, So hanggang dito lang mga Kabisak. At tandaan nyo lagi mga Kabisak, mata sa langit, pa sa lupa. See you sa next vlog. Bye-bye.